Ang oras nga natin ay alas 3:54 na. Nandito pa tayo sa may Umingan. This is San Jose City. Madilim pa. Sakto lang. Baka doon na lang tayo sa may parting Karanglan or Nueva Vizcaya na magbibideo. Big bike. Tayo sa kabila mga kajak. Dito yung gusto kong tigilan. Lagi ang problema, ang mga kasama natin iniiwanan tayo. Kaya saglit lang tayo dito pagka tumitigil. Ayun mga kapadyak, wala tayong kasama, so titigil tayo. Unang tigil mula Umingan. Ito parte pa rin ng Karanglan. Okay, yan, sumisikat ng araw. Oras natin alas 6:20. Ito na mga kapadya, sumisikat ng araw. Kaya nga lang tayo ng konti, magbibihis tayo pa sana eh. Kaya rin natin magbihis, ulit tayo ng damit. Tuloy na tayo. Doon tayo pumunta. Bukan natin ikotin yan. Pagdating natin ng Nueva Vizcaya, Santa Fe, baba tayo ng Maliko, Limugan, Maliko, tapos San Nicolas ng Pangasinan na. Ganda oh. Ito, hirap na hirap oh, ganyan tayo kanina. Unahin natin yan mga kapadyak, service natin. Ayan o, panat. Sige, DDT daw o. Ayan, dami nila. Choco dito hod ah. Ano pa? Shoutout ko po yung pamilya ko. Okay. Sorry, di ako nakapagpaalam. Buti kayo, ang dami nyo eh no? Rockshid, Mayadak. Welcome to Nueva Vizcaya sa wakas. Ang lamig ng humog mga kapay. Grabe. Sana all.
binibidyohan. Okay, diretso na ako. Baba ng Santa Fe. Grabe, wala tayong makakita. Kilometro na lang mga kamadyak, Santa Fe na. Marami na ng mga mga binibenta. Rocking chair maliit, walis tambon maliit. Ito yung duyan, no? Ayan, ang ganda rin. Nagawang duyan, mga kapatid. Ganda naman yan. Tapos tayong kumain, lugaw lang. Kasi kumain tayo kanina ng saging. Itlog. Itlog din yung nakalimutan natin. Boss, papandi maliko. Ayan na. Salamat. Dapat yung maliko. Malamig, maambon-ambon mga kapadyak. Mabuti na lang lalim yan mga kapadyak, grabe. Buhay na buhay mga punong kahoy. Ito nga. Yun o. Akyat. Maakyat siya. Yan, natakpan na siya ng yun pa rin o. Dito mo naman.
Tayin natin dito. Tagal, di ba? Nahihirapan din kasi mga kapadyak. Paakyat to. Ayan na. Diba? Tagal. Okay. Yun, akyat pa doon. Let's go mga kapadyak. Wala pa tayo sa destinasyon nating Maliko. Imugan. Imugan mga kapadyak. Makamun pa din. Tsaka sana doon kaso lang eh. Ayan o. Saan tayo? Welcome to Imugan. Sinamantala natin tumingin ulit. Kaya sa mga gustong magpalamig dyan mga kapadyak. Kaya kayo na Imugan. Maliko. May kabahayan na. Sayuti. Ni. Sayuti na. Ni. Oh. Bira. Kami natin stock over. Ayaw naman kasang tamawin na to. Grabe mga kapadyak. Yan. Ganda oh, di ba? Nagagandahan kayo dyan. Aakyatin pa natin yan mga kapadyak. Grabe. Ito, kagandahan ng Nueva Vizcaya. Durugtong dyan sa may Pangasinan. Pasyal ko kayo mga kapadyak. Nagpapag yung pinanggalingan natin kanina. Sa pupuntan natin maraming pag. Ayan mga sayote mga kapadyak. Doon tayo galing. Yan, paikot na yan. Ayan. Tapos itong bundok na to. Tapos yung may net na yan. Tapos ito. Tapos dito. Yun. Aakyatin pa natin yun. Sa wakas. Barangay Maliko. Narating din kita. So, yan ang Maliko Elementary School. Okay. Tapos may kapatagan din pala din eh, oh. May greenhouse doon, yung mga nagtatanim ng mga dito siguro. Yan. Yan ang pamayan ng Maliko. Marami na rin bahay. At kung pupunta ka ron, yun, maraming kabahayan din eh. Tapos yung iba pa. Okay. Ayan oh. Ayun. Doon tayo nang galing sa mga kabundukan na yan. Ito yung gandang paligid. Halos lahat
Unidos ng Amerika na nagsipaghandog ng kanilang mga buhay dito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sa pagitan ng Pebrero at Hunyo sa taong 1945, 4,006 na raang Hapones ang mga namatay. 3,200 Amerikano ang mga namatay. Kung nasugatan ng maraming mamamayang Pilipino ang mga nasawi sa paligid ng pasong ito. So, pala ang kasaysayan ng pasong Salaksak. Ayan. Ito yung English. Ito naman Ikulog Maniko. At ito yung Japanese. Salaksak Shrine. Dito sa may Salaksak Pass. Kanina dumaan din tayo sa may Baliti Pass, sa may Dalton Pass. Napakalamig dito, pero kitang kita ko roon sa may area ng Pangasinan, napakainit. So, kakain muna tayo mga kapadyak. Shout out sa mga Team Night Rider na hindi nakasama. Biker Ray, Biker Jimwell, Dave, shout out sa inyo. Okay, gutom na ako, kakain tayo dun sa baba. Itong bigas natin o kanin, I mean si kanin. Tapos kape. Ang ginaw kasi oh. Ayan na. Maliko. Maliko 2 point. Nanginginig na ako. Ulan mga kapadyak. Pero makikita mo, napakaliwanag dyan may parting Pangasinan. Dito lang sa Nueva Vizcaya. Ito mga kapadyak ang tangke na naiwan dito ng World War II. So, ayan. Ikutin natin. Okay. Lubog na lubog oh. Sa bigat ba naman na ito? Ilang tonelada kaya? Solid. Solid yung tangke. Ayun. Titignan mo sa ilalim. May mga gear pa oh. Sherman tank. Entrance fee na 20 pesos.
Tapos may mga nag-tent mga kapadyak. 150 raw ang tent. Sayo na ang tent na. Yan mga pine tree oh. Ang lalaking puno. So malamang ilang taon na rin yan. Mga matatanda na. Dito lang sa may Maliko, Pangasinan. Pangasinan na to mga kapadyak. Puno dito sa may mga pine tree. Oh. Tapos may upuan dito. Ayan. Wow. Halos pine tree mga kapatid. Private property to. Ayan oh. Hindi bang mag-aakala na kayo nasa Pangasinan lang. Pine tree. Gatin natin to. Ayan yung tangke. Kaya naman ako. Di pa naman tayo ganun kabigatan. Ito yung biyahe natin na matagal. Kasi talaga ang dami nating hinihintuan. Nalampasan lang natin yung falls dun sa Mayumugan. Kung babalik pa tayo, masyadong malayo na kaya. Rinig nyo ba yun? Ito. Pangalan umuwi. The beauty of Pangasinan. Ayan yung daan na ating tatakakin. Ayan. Dini. Ito. Tignan mo kaulapan. Hanggang dito lang sa may Nueva Vizcaya, pero sa may Pangasinan, no, ang linaw doon. Puting-puti ang ulap dito sa taas. Mga kapadyak, ang kulay ng ulap ay itim. Paano nga naman, nagkahamog dyan, no? Kanina pa ako giniginaw. Pagdating natin sa baba, mainit naman na doon. Tubig mga kapadyak. Tignan mo naman kung saan nang gagaling. Yun oh. Ayun, wala na, try na pataas. Yan lang oh. Yan. Tapos dito sa baba. Okay.
Diyan tayo nanggaling, yun, yung daan na yun. Eto na. Diba? Sabi ko sa inyo, mainit dito sa may Pangasinan. Oh. Yan. Yan oh. Ang liwanag oh. Yun oh, yung tuktok na yun, yung pinagalingan natin. Sa kabila pa nun. Yan. Yan pala yung bundok na humahati. Kaya pahirap yung galing sa Imugan. Pahirap din pag galing dito sa Pangasinan. Malapit na tayo. Parang ayaw ko pa umuwi. Ang ganda pagkakayari nito oh. Oh. Ito